morning, guys. Today is Tuesday, and it's about 8:20 in the morning here. And for today's video, I'm just gonna show you my daily routine or kung ano yung mga ginagawa ko as a caregiver. And I'm here sa bahay ng alaga ko, guys. Here for 7 hours today, from 8 in the morning to 3 in the afternoon. So hindi pare-parehas yung routine ko, guys, kasi minsan ang shift ko ay nag-start ng 12 noon. Iba-iba yung alaga ko, so this is just the routine I do kapag pupunta ako sa client na to. First thing I do when I arrive in their house is, of course, you have to greet her and ask her how she feels. Kung nakatulog ba siya ng maayos or may masakit ba sa kanya. And then after that, I'm making my breakfast. So this time she want scrambled egg and toast. So ayun, gagawin na natin, guys. Ayan na, guys, yung breakfast niya. Scrambled egg and then toast. Same with her husband and then little bit of milk. Tapos na mag-breakfast yung alaga ko. And the next thing I have to do is to remind her to take her pills. Kasi may tinitake siyang gamot after breakfast. And iba-iba yung client ko, guys. Minsan yung isang client ko hindi siya nagtitake ng morning. Sa afternoon siya or noon. Ganon. May mga naka-schedule kasi or nakasulat sa prescription nila kung kailan lang nila dapat i-take yung pills nila. So anyway, ayun, uminom na siya ng kanyang gamot and then she's upstairs changing her clothes. Kasi yung client ko, guys, gusto niya laging nakaayos kahit nasa bahay lang. Kahit hindi kami pupunta kahit saan, dito lang talaga sa bahay niya. Lagi yung nakaayos, which is good naman. I like that way. Kasi may ibang client din ako na medyo, ano, hindi, wala silang pakialam kung ano yung susutin nila, ganun. So anyway, pagkatapos niyang kumain, ayun, nakatake na siya ng pills. Wala na masyadong gagawin, guys, kasi nagtitake yan sila ng nap. Kasi maaga silang nagising. 7 in the morning, nagigising na sila. Anyway, a little later, I think I'm gonna go upstairs and then fix her bed. Kasi it's part of our job too, guys, to fix her bed. And then, ayun, wala na masyadong gagawin, guys. Nag-ano lang ako, linis-linis. Or mamaya magba-vacuum ako sa living room nila. And then also, do the dishes. Kasi it's part of our job too. Na mag-light cleaning. Light lang, guys. Hindi yung sobrang sub-sub ka na sa kakalinis. Kasi hindi na yun caregiving. Housekeeping na yun. Anyway, hindi ko alam kung pupunta kami sa grocery store today kasi sabi niya kapag okay na siya, say she's not feeling good today. Kung okay daw siya, pupunta kami sa grocery store, which is part of our job also to take our clients to essential shopping. So yan, guys, I will update you later. Maglilinis-linis muna ako habang wala pang ginagawa.
11 o'clock na guys, and pumunta ako sa taas kanina para i-fix sana yung higaan nila, no? Pero naka-fix na pala, inayos na nila. Sila kasi yung tipong tao guys na malinis sa katawan and lagi silang organized. So as soon as they get out from bed, they already fixed it. So ayan, naka-save ng time para sa akin, diba? Save sa trabaho ko. Anyway, magaling na siya, okay na siya ngayon. So we're going to the grocery store. Ipa-dinner siya every Sunday sa mga ka-churchmate niya. So maghahanda siya ng, I don't know kung ano yung menu niya, pero mahilig siya magluto guys. Malakas pa siya actually. And then yun, ipagmamaneho ko lang siya papuntang ano, grocery store. This is also part sa trabaho ko guys as a caregiver, na ipagmaneho sila sa mga essential shoppings nila, errands, ganun. So may mga certain store lang na hindi mo pwedeng dalhin yung client mo, like sa alcohol store or sa casino, ganun, sa mga pasugalan, bawal mo siyang dalhin doon. Anyway, pupunta muna kami guys ha, mamaya ulit. Hey guys, ayun, alas 12 na ng tanghali. And we're here at Walmart kasi magsha-shopping daw siya para sa dinner niya ngayong Sunday. Hey guys, it's 1:30 PM na and I only have 1 hour and 30 minutes left here. And yeah, uuwi na ako, tapos na yung shift ko. Tapos nang kumain ng lunch yung alaga ko, and then uminom na din siya ng pills na kailangan niyang inumin after lunch. Then ayun, nagpapahinga na guys, nandun na sa kanyang recliner. And nandito ako sa labas, nagpapahangin ako guys kasi sobrang antok na ako sa loob. Ayan, sobrang haggard na ng mukha ko. And yun guys, may madami pa kaming task na dapat gagawin, like we have to assist them for their showers kung hindi pa sila or kung hindi na nila kaya, and then we do foot care too, and then what else do we have to do, skin care. Pero yung client ko kasi guys, ano pa siya, malusog pa, kaya siya na lahat gumagawa nun. Hindi na siya nahingi ng tulong sa akin kapag nagsha-shower siya, or nagpuput ng lotion, or dressing, ganun. Part din yun ng trabaho ko guys, pero pag ang client ay kaya pa niya at ayaw niyang magpa-assist tungkol dyan, then I respect them or her kasi ano, nandun lang naman kami para i-guide sila or para i-assist sila sa mga bagay na hindi na nila kaya. Anyway, I think that's all guys. That's all for today's video kasi wala na akong gagawin. Malapit na ako mag-out. So, papetiks-petiks na lang ako dito. Iko-close ko na tong vlog na to. I hope you learned something from this video. Kung gusto niyong mag-caregiver guys, ang video na to ay para sa inyo. This is home care guys, home caregiver, kasi magkaiba yung home caregiver and then nursing home na caregiver. Kasi sa home care, one-on-one lang kami ng client ko. Kapag ikaw ay sa nursing home, madami kang aalagaan. So, maganda talaga guys pag home care kasi nakakapagpahinga ka and then mabait yung alaga mo, pinapaupo ka, ganun, pag wala nang gagawin. Ayun, thank you guys for watching, and if you like this video, please give me a thumbs up and subscribe for more. Bye!